napaka-importanting topic mga boss ang tatalakayin natin sa video nating ito. Ito pong importanteng types of beam. Ito pong uri ng biga ang tatalakayin natin. Napaka-importante po ng topic na ito kung sa analysis and design at saka sa construction na importante pong malaman natin yung mga simply supported beam na yan, kung ano po yan, yung fixed beam, yung cantilever beam, at saka yung continuous beam mga boss, at iba pang mga uri ng biga mga boss, no? Dapat nating malaman yan, no? Kasi sa construction o kaya pag nagdidisenyo ng mga biga, kailangan po nating ikonsidera at panoorin nyo po itong video ito, no? Magmula sa umpisa hanggang sa dulo para matutunan nyo po yung napaka-importanting topic na ito, no? Kaya lang mga boss, since libre lang naman ang mag-subscribe, huwag nyo po sanang kalimutang mag-subscribe, no? Isama nyo na rin po yung like at saka notification bell. Okay, umpisahan na po natin yung topic natin. Ang una nating pag-uusapan mga boss, no, dito sa types of beam, ito mga boss, simply supported beam, no? Pag sinabing simply supported beam mga boss, no, dapat nating tandaan, magkabila ang dulo mga boss, meron siyang suporta. So ibig sabihin, dalawa lang po ang suporta ng simply supported beam, no? Napaka-importante po ng biga na yan, no? Halimbawa na lang po dito sa maigsing tulay na ito, meron pong simply supported beam, ayan po, no? Tapos yung pong tulay na yan, no, kabila ang dulo mga boss, meron lang siyang isang suporta, no? Ayan po yung poste niya. Diyan po madalas gamitin itong simply supported beam mga boss, no? Kagaya ng isang flyover na ito mga boss, no? Meron pong biga o girder na isa, no? Tapos meron po siyang dalawang suporta lang, no? Ayan po yung napaka-importanteng biga na simply supported beam, no? Isa sa pinakamadalas makita yan mga boss, no, sa mga actual na struktura, no? Okay, punta po tayo sa susunod na topic naman. Ang susunod na importanteng biga mga boss na pag-uusapan natin, etong tinatawag na cantilever beam mga boss, no? Etong cantilever beam na ito mga boss, no, tandaan lang po natin, meron po siyang fixed end o isang poste lang, no, sa kabila, at sa kabila mga boss wala siyang suporta. Isa lang po yung suporta niya mga boss, no. Ito pong halimbawang ito, kagaya ng nakikita natin sa actual application, meron po siyang poste sa kabila, pero pagdating po sa kabilang dulo wala po siyang poste. Ibig sabihin mga boss, no, isa lang po yung support, no, ng cantilever beam. Ang isa pang halimbawa dyan mga boss, no, wala po siyang suporta sa kabilang dulo, at sa kabilang dulo mga boss meron siyang poste o suporta, no. Ito pong cantilever beam mga boss, no, ang isa sa pinaka-importanting pinagagamitan niyan, gaya po ng nakikita natin sa terrace mga boss, no. Maraming terrace na naka-overhang lang mga boss, no. Ang nakikita nating biga dyan mga boss, pag naka-overhang yan, ayan po yung tinatawag na cantilever beam sa actual mga boss, no. Okay, punta po tayo sa susunod na topic naman. Ang susunod na biga na pag-uusapan natin mga boss, no, dito sa uri ng biga, etong tinatawag naman na continuous beam. Ito pong continuous beam, no, ito yung tuloy-tuloy na biga mga boss, gaya ng nakikita natin, na meron po siyang apat na suporta sa nakikita natin, no. Basta meron na siyang lampas sa dalawang suporta mga boss, no, ito yung tinatawag na continuous beam, no? Kasi yung dalawang suporta mga boss, simply supported beam yon, no? Paglampas na ng dalawa, continuous beam na yon, no? Kagaya po ng nakikita natin dito sa figure na ito o sa image na ito, meron po siyang tuloy-tuloy na biga at meron po siyang apat na poste rin, no? Ayan po yung tinatawag na continuous beam, no? Dito sa continuous beam mga boss, no, merong dalawang klaseng continuous beam, no? Merong biga na kagaya ng nakikita natin sa gitna na ito, meron po siyang both end continuous, no. Ito po yung biga sa gitna. Meron pong dalawang biga pa sa kabilaan, no. Meron din pong one end continuous, kagaya po ng biga nito sa dulo. Dito po sa kabilang dulo hindi po siya continuous, pero dito sa kabila continuous po siya, no. Ayan po yung continuous beam, meron po siyang one end continuous, meron din siyang both end continuous, no. Actually mga boss, itong nakikita natin sa bidyong ito, yung mga biga na nakikita natin dito na lampas ng dalawa yung poste niya,
and continuous din ito mga boss, yung biga na yan, no? Okay, punta po tayo sa susunod na topic naman. Ang susunod na beam na pag-uusapan natin mga boss, no, itong tinatawag na overhang beam, no? Dito sa overhang beam mga boss, napansin nyo meron siyang multiple support. Dito nakikita natin dalawa mga boss, no? Ayan yung overhanging beam, no? Kung titingnan natin sa kabilang dulo, may naka-overhang siya, wala siyang suporta, no? Ayan po yung single overhang lang ito mga boss, no? Pero meron ding double overhang mga boss, no? Dito sa double overhang, yung kabilaang dulo mga boss na naka-overhang, wala siyang suporta, no? Ayan, no? Pero meron siyang multiple support na nakikita natin. Gaya ng nakikita natin ito, dalawa siya, no? Ayan po yung double overhang at saka yung single overhang mga boss, no? Isang halimbawa rito mga boss, ito pa yon, no? Meron siyang dalawang suporta na nakikita natin. Meron siyang simply supported portion tapos overhang portion. Ito yon, no? Wala siyang suporta sa kabilang dulo. Okay, punta po tayo sa susunod na topic naman. Ang susunod na pag-uusapan natin mga boss, no, dito sa types of beam o uri ng biga, itong fixed end beam mga boss, no? Yung parehas dulo niya naka-fix o naka-permanente, no? Ayan po yung fixed beam, no? Or fixed end beam. Dito mga boss, meron tayong steel beam, no? Fix yung kabilang dulo. Dito sa steel frame mga boss, madalas gamitin yan. Fix yung kabila ang dulo ng biga, no? Ayan mga boss yung isang halimbawa ng fixed end beam mga boss, no? Or fixed beam. Okay, punta po tayo sa susunod na topic. Ang susunod na pag-uusapan natin mga boss, no, itong tinatawag na prop cantilever beam, no? Kung meron tayong cantilever beam mga boss, no, a cantilever beam got a fixed support and a free end, no? Ito po yung fixed support, sa kabila naman free end naman siya, no? Meron din tayong prop cantilever beam mga boss, a prop cantilever beam got a fixed support and a roller support at other end, no? Ito yung fixed support, ito naman yung roller support, no? Kagaya ng nakikita natin dito mga boss, ito yon roller support, and then sa kabila naman fixed support naman, no? Dito mga boss, no, isang magandang halimbawa rito mga boss, ito yung tulay, no? Maaring din-design ito sa prop cantilever beam, no? Maaring fixed support yung isang dulo, and then roller support naman yung kabilang dulo. Ayan po yung prop cantilever beam, no, na bihira nating marinig. Okay, ayun lang mga boss, no, yung naging video natin. Kung nagustuhan nyo po itong video natin, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin yung like. Isama nyo na rin po yung subscribe. Total, libre lang naman po yung mag-subscribe. At pakipindot nyo na rin po yung notification bell para every time na may bago po tayong video, ma-notify po kayo. Thank you very much at God bless po sa inyong lahat.